Aja kami binalunan natan nalmumire kabaloyan kakaaro. Mengasali kami bondes bango. Ipanunin ko may proseso na panagkawala. Saan? Ay pa ito aron ko Konsa. Tai mong labat ta igen. Kalau may naman niyo, ma'am? Lorraine. Sa wala nitan amo karot-karot na nani wa. Konsa. Anti ka sa tani eh. Ken, kapusar. Titipon niyo, pagkataso. Pakano. Sige, aron ko bala. Santo. Sir. Nako. Lala ko yo. Pero naliwat pero yun Kailangan na ako dalat lapod yung pagkakaaruan te. $200, 500 daw apa tira? Bali pigari sa kayo eh. 125 sir. 125 sir. 125 sa kayo eh. Pero ayan nayarin kalau isagang ko kantora. Bondes. Ayos Teka tumanaya ya average mo pigarin minutes eh. 3 minutes. Mentas depende kasi bang sir mo kin kasi walay mairap ya ibunis walay magano. Lara may bangus siya maarte ko kantora. Bangar. May mapugat irain sabit ko. Sabi ko kantora. Di rin may gawa kaya ay. Kaya sir. Ay walay kaliskis to sir. Ay wala Dia naglapi ko pa makalusot. Balog kasi. Ata di freezer rin sa ragtaw Karena bos mi iluto. Madamot manong opera. Tigagawin nyo. Manong opera bangos. Amin sabit ko no. Talaga tanggap pong balot sa sabit ko ta. Wala mo sumalag. Yan ang karakter. Wala ray kyan. Sampot balot sir. Ay diyan pikol. Okay nagala kasi na kamila ang gatlaman ko. Ayun sayang may laman Arami anawat laba lang yan. Kapila ka may dyan dito. Garatin niya, doktor niya, surgeon niya. Dan mau usah rundet klinik Lepas irisan ke ini kaki ya. Lapot Amerika katon katawin ada bondes. Antay mo may kulay kinda wasabi. Kulay lain to mo lain ito. Ay ata mana ya. Sige itong kira dyan man lalakon. Sinanay ko na nag-isa year 2000 mo Jalarang. Jalarang. Tawir mo pala. Bale, yung trabaho yun, may nakikila, may nakakapayuto ko ulit awa. Sikat kini YouTube kayo, di ba? Berat pa naman. Sudah kau di mga salid saya, so buo dapat na eh. Dapat Kalau kasih ada ngatapuin di pa, mura siya. Hindi ko lang lang. Pag nariway foil to na eh. Ja. Musiri. Musiri. Musiri sir. Baka siyempre kabisado yung yay kini, tayo kayo dyan binaluran. Susun pa kini doon. Susun pa kini. Taguwago.
Agaw. Hanggang kayo Sabado, simba. Hanggang simba. Nung nanunod ang laba, so agaman lako, kapay pampainawa. Walay date ko, kantura, wa. Yari pasyon na. Laro okasyon, kantura, bansaw. Pero kukulay pa pinawa balat na. Ang asinan dito, may siya. Kalot. Ah, Oh, araw-araw idante kamati sawa. oh, kamagay. Diyan talang. Ay, araw ba? Walay igos. Araw may gastos. Sa sibuyas, so, isang da, di ba, panlakapan nila, no? Oh. Ay, sarap po. Pero dapat ko nang gumamit ko ng Galing eh. Nalapas yung mga patera, tigara kasi minutes. 5 minutes na ba? 5 minutes niya, aka 1 million views ka la. Okay, bayaran tila ra si Ren. Pag tayo pautang ko, no? credit. Mag-i-buy inyo. Mrs. Lu. Sweetheart. Madabong, tila kalata. Kyan, kanda ka lang na saliw ko, kang ko. Buntok yung laya. Joke-joke na bata. Mas maragaw no, Ken. Maragaw sa bilay no, marikat tayo. Sige, mansali kami ni Ricardo Torres. Sige, kawali yan. Sige, salamat at support tayo.